Hello. Welcome back to my YouTube channel, Erin Benbano, and this is one of my friend here, our new pearl girl from Italy. Magandang dilag, puso ko'y nabihat. Wala nang ninanais ang ligaya. Hello. Welcome back to our YouTube channel. Karong adlaw lumabas sa pikpik sa iyong nana. Hello, maayong hapon, maayong gabi, ug maayong buntag kaninyong tanan. Sugdan na nato ang atong nag-uluhan nga ungo-ungo sa kapalaran. Magsugod nami sa among storya nga ang title Ungo-ungo sa kapalaran. Alexander, go! Alexander! Ayaw pagpapadala sa tubig. Kuhaon ka ni Chokoy. Okay, this is behind the scenes. Oh, wait, sama na ito. Sama ang behind the scenes kay naghimo pa ang script. Ay, pakita ang script behind the scenes, guys. Wait. Di mo ko ba? Johan! Wait, di mo Alexander! Wait, Asa ka? Stop sa. Wait, sa. Di mo ka ba mo Tagalog? Ganyan, Tagalog man Sa unsa? Line so is type din ikuan. Sa kung Bisaya, Tagalog man mo tanaw. So, So, i-run lang ang script. Ganyan ka ba mo Tagalog? Sige Pita na. ako sa inyo siya ni. You should be read the script. Katawa-katawa yung mga later. Mga tuto sa inyo ha. Yung man na. So guys, behind the scenes behind the scenes ni matulog sa pan. Kaya ang kuya nag-write pag script lang ako. Daw na bang script? Unsa ng script ni? Nang di tinog nga ako isa. Behind the scenes ba? Behind the scenes. Behind the scenes ba? Karagay ka namin. I wish Johan has a happy life and good luck. Bye! Happy birthday, my anak, Yuhan. Keep always smiling and beautiful like me. Happy birthday, Johan! Enjoy your day. We will enjoy our day. Happy birthday, Johan! Happy birthday, Johan Blaine Lausa, Lipau-Pau. Be a good boy always. And thank you so much, Irving. So please subscribe Erin Benbano YouTube channel. Have a great day, everyone. God bless. Iniwan niyo na ngayong una yung friend eh. Hello, Erin Benbano. Nagong gift na ba? Kasi naghata. Dua tak dali. Yo! Yo! Doon sana, doon kuan do. Mubutong mukuan siya may mo siya bula. Hoy, Sa ang bakit ka pa mahal na mahal kita, ha? mahuman ni Ugko. Ano ha? Mukuan na ni. Ano? Irving. Mang ayo sa pagtag ma. Adi kay tag. Karong adlaw lumabas sa pikpik sa iyong nana. Kaya kasi sa
Han? Yes, yes, ow! Birthday na rin. Yes, yes, ow! Happy birthday lang, guys. Be good boy always, okay? Ako na bidiwan. Ukas sa ilang pang yuhan na ko. Ay, cake, oh! Pwede niyo ma-slice ang cake. Oh, sino yung walang mga diabetes? Magkaon ng cake. May chocolate. Wow! Malipap niyaw! Niya ang glove, maana mo ng glove. Ana, iana kayo niya. Uliwag na kayo. May battery. Ala. Tripas, pasalay mo lakaw. Ito yung si Lia, ang maldita, pero tingnan niyo ang ganda niya. Lia, say hi to everyone. Say hi to everyone. Say hi to everyone. Lia, ito oh, no? Say hi to everyone, Lia. Ito, mabait to si Lia. Na, arte kay ni siya, ambot lang. Arte kay ni, na. Lia. Na, nambutan niya. Lee, come. Lee. Ano si Lia na? Lia, say hi. Hey, Lia. Shh. Lia. Muna siya. Muna si Lia. Paragon kay na siya. Ambot lang na. Lia. Come. Shh. Lee. Come, Lee. Lia. Ano siya? Ang pinakagwapang Iring Banbanon. Thank you for watching my YouTube channel, Iring Banbanon, and please don't forget to like, comment, and share to your friends and everyone. Puno sa kasakit o puno sa kalipay, ichika mo, lagag natin. And please don't forget to click the bell for the next video ko. God bless and take care everyone. Bye! もしもし